Hello po mga mamamayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay ipapakita po namin sa inyo ang pagluluto ng sinangag na mani or pritong mani. Ito na po ang mga ingredients natin. Unang-una, binalatan na mani. Tapos, bawang po na dinikdik. Pwede pong balatan, pwede rin pong hindi. Tapos, maglalagay din po tayo ng asin at saka itong mantika para sa ating paggigisa or pagprito nitong ating mani. So, ayan na po. Yan, tignan nyo po uli ang mga ingredients. Yan. Ngayon po ay uumpisahan na po naming lutuin to. Ngayon po ay paiinitin po natin ang kawali. Tapos maglalagay po tayo ng mantika. At paiinitin po muna natin itong ating mantika. Tsaka natin ilalagay yung ating mani dyan sa ating mantika na mainit. Ayan po. Hintayin lang po natin na medyo kumulo yung ating mantika. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung ating bawang kasi mainit na po yung ating mantika. Ayan na po. Kita nyo, kumulo na po yung mantika. Ngayon po ay hintayin lang po natin na mag-golden brown yung ating bawang. Pero haluin nyo po muna ito para hindi po siyang sunog. Ayan na po. Mabango na po yung ating bawang. Haluin nyo lang ng haluin para hindi po siya masunog. Pagkatapos po, hihinaan po natin yung konti yung ating apoy. Tapos, hahaluin na po natin ng hahaluin yung mani. Tignan niyo po, ang ganda po ng kulay. Ngayon po ay continue lang po tayo sa paghahalo ng ating mani. Ipagpatuloy lang pong haluin. Tapos pahinaan nyo lang po ng konti yung apoy para hindi po siya masunog. Malalaman din po ninyo na luto na siya kapag mabango na yung mani. So habang hindi pa po siya mabango, ay hindi pa po siya luto. So kailangan lang ng halo at hahaluin ng hahaluin. Ayan na, ang bango na po niya. Medyo bango na siya ng konti. So, ibig sabihin yan ay malapit na po siyang maluto.
lang pong tigilang halo. Halo lang ng halo. Hanggang sa maaamoy niya na po yung aroma niya. Yung sobrang bango na po. Pag ganyan na po ay pwede nyo na pong lagyan ng asin. Ngayon po ay pabayaan po muna natin siya ng mga 1 minute. Ayan, tumutunog na po siya. Ngayon po ay hahaluin na naman po natin ulit. Hahanguin po pala natin ito, tsaka natin lalagyan ng asin. Hindi po pala dyan sa loob ng kawali lalagyan ng asin. Kailangan po muna daw na hahanguin. Tapos, tsaka nyo bulburan ng asin. Ngayon pong luto na po siya, ay hahanguin na po natin. Ayan. Naka-off na po yung ating stove. Ngayon ay ilalagay po natin dyan sa lalagyan na malinis. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin. Hahaluin po natin. Para po malagyan po lahat ng asin ay kailangan po natin hahaluin ng hahaluin. Ngayon po ay ready na po itong kainin, itong mani na sinangag or prito. Ayan na po siya. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana mag-like, mag-subscribe kayo at mag-share. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!